EDSA. EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oh yeah! Let's go! Wow! Gandang gabi! Gandang gabi! Sa lahat ng mga kagaya ko, oblong ang ulo. Tawang-tawa daw si Boards Jack Bagasina. Isang malupit na grab driver natin tsaka yung pasahero niya kanina. Boss! Boards! Jack! Grab on! Ngayon naalala ko lang ngayon sa lahat ng mga kaulo ko. Naalala ko lang na ang ninuno pala natin walang iba kundi si Oblak. No. Naalala mo ba si Oblak? Siya yung higante ng kalaban ng Kambal Tuko. Alam ko yung naging higante na artista na naging si Oblak, si Jaime Fabregas. Naalala ko lang, pelikula ni Marilyn Reyes yun tsaka si Jano Gibbs eh. Diba? Oh, ayan na si Oblak. Tapos yung Richard and Raymond pa yun. No. Ano? Ay, mga kabisyo. Magandang gabi po sa inyo. Ito na, huling pasada na po natin to. Huling hirit na po natin to sa programang EDSA. At ito, hindi na natin patatagalin to. Tang, ito na. Pag-usapan na natin to. YouTuber Crash. Ibig sabihin, ibinangga na o nabangga niya ang kanyang $1.4 million car sa building dahil nag-show off. Pambihira. Oh no! Nag-show off sa kanyang mga fans across the social media. Ito pong race car driver na si Edmond Mondi Barsingyan. Kinrush niya po ang kanyang McLaren Senna na worth $1.4 million lang naman. Oh no! Grabe, nag-show off kasi sa streets eh. O eto, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to. Tang, logican na natin to! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin para mahimasmasan si Dodong! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic to sa mga content creator ngayon, di ba? Oh no! Yung mag-flex sa SOCMED, sa social media. Kung napapansin nyo, nag-flex sila ng pera, flex ng alahas, flex ng kotse. Sa totoo lang, pag pumanaw sila, hindi naman nila madadala yan eh. Totoo! Mga kabisyo, di ba? Hindi naman nila madadala sa kabaong nila yan. I'm not saying this na dahil naiinggit ako. I am saying this dahil ito po yung hubad na katotohanan. Di ba? Boards, eto kung lologican po natin bakit ang mga content creator ay piniflex nila yung mga yaman nila sa social media. Eto po yung ilan sa mga possible reasons why content creators might showcase their wealth on social media. First is for the prestige and recognition. Yan. Displaying wealth can be a way for the content creators para i-showcase yung success nila, yung status nila, garnering recognition and admiration sa mga followers po nila. So dito po lang makikita po natin na kahit gaano karami ang yaman nila, wala pa rin silang contentment. Oh no! Diba kasi, ang taong kontento na po, kung kontento ka na hindi mo na kinakailangan ng recognition ng iba. Diba kasi nga, contented ka na, diba? Bakit mo pa kailangan ng recognition ng iba? Diba? Ito isang bagay na hindi kayang ibigay o bilhin ng pera at kasikatan, yung contentment.
Parang lagi kang naghahabol ng oras, di ba? Para kilalanin ka. So, yung kaligayahan mo galing sa material at tangible na bagay. Kaya panandalian lang po yung nagiging epekto nito. Parang pabango na nawawala rin. O, di ba? So, ayan po, mga kabisyo, kaya we have to set our eye not on the material things, but more than material things. Alright, mga kabisyo, I gotta say goodbye, I gotta go. Coming up next, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. This has been your friend. My name is Diego Bandido, saying, on whatever you do it all for the glory of God. Maraming salamat. This is 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!